So today, Christmas Day, we are both thankful and joyful. Nagpapasalamat tayo at tayo masaya. Bakit? Kasi natupad yung pangako ng Diyos. God made a promise that He will bring or send the Messiah, yung tagapagligtas, and it happened on Christmas Day. Christ, or Jesus Christ, the Son of God, came to be born. Yun yung sinasabi ni John sa Gospel natin, the Word became flesh. Na ang Diyos ay hindi lang wento, kundi may wenta. Hindi lang siya salita, kundi may gawa. He promised a Messiah who will save us, and the Messiah was born and He came. Ganyan ang ginagawa ng Diyos kapag lubhang makasalanan ang tao. Gumagawa siya ng paraan. Remember Noah? If you know your Bible, scriptures, during the time of Noah, the people then were very, very, very sinful. At sa galit ng Diyos, nagpadala siya ng baha at lahat na lipol, maliban lang dun sa pamilya ni Noah at yung ibang mga kasama dun sa arko. But if you remember the story there, God promised that He will not do it again if we still see the rainbow. Yun ang sign. Kapag nakikita natin yung rainbow, hindi niya na yun gagawin bilang parusa sa tao. At ngayon, siguro, nakikita pa rin naman natin ang rainbow, di ba? Alam niyo ba yung rainbow? Yun yung bahaghari, yung pagkatapos ng ulan, merong iba-ibang kulay. That's the sign that God is still faithful to His promise. Pero, kahit na nangyari na yon, that time of Noah, people were still sinful. Ang tigas talaga ng ulo natin. Opo, ang tigas talaga ng ulo ng tao. Pero ang Diyos, laging tapat at humahanap ng paraan. This time, ang naisip ng Diyos ay hindi na destruction, kundi He will send His Son to become one like us, and will teach us, and will die for us, and will rise again. Di ba? Yun ang kwento ng ating pananampalataya. Ito yung nakita ng Diyos na the best na paraan para tayo iligtas sa ating pagiging makasalanan. That's why, when the Lord Jesus was born, we have a reason to be happy. We have a reason to be joyful because salvation has begun. Nag-umpisa doon yung pagsisikap ng Diyos na tayo ay maligtas. Yun pong pagkakatawang tao ng ating Panginoon, hindi po biro-biro yon. Isipin ninyo, sabi nga, if we can only appreciate, kung mabibigyan lang natin ng halaga yung ginawa ng Diyos sa atin, malaking bagay sa pagbabago sa buhay natin. Imagine, He was God and He became human. Siguro isipin niyo yung sarili niyo, o ikaw, tao, at magiging insekto ka. Kaya mong gawin yun? Na-imagine mo yung laktaw, ika nga, ng pakpakumbaba na ginawa mo. Pero higit pa doon ang ginawa ng Diyos. No? In fact, maganda po yung description ni Saint Paul, no, sa kanyang sulat sa mga taga-Pilipos. No? Ito po yung sinabi ni Saint Paul in his letter to the Philippians. I think he said it well. Who, sabi niya, though He was in the form of God,
Diyos siya, did not regard equality with God something to be grasped. No? Yung pagiging Diyos, maganda yun. Gustong-gusto ko yun, di ba? Parang gusto mong nandun ka na lang. Pero hindi yun ang ginawa ng Panginoon. Rather, sabi niya, He emptied Himself, taking the form of a slave, coming in human likeness, and found human in appearance. He humbled Himself, becoming obedient to death, even death on the cross. In other words, when God became human, He ate what we ate, He drank what we drank, we walk where we walk, He even died like how we will also die. Lahat yon niyakap niya. Naalala ko, nung kaming seminarista, may time na pupunta kami sa mga mahihirap para makisalamuha at makitira. Titira kami doon ng isang buwan. No? Nakitira po ako sa isang mahirap na tahanan at pamilya. Kung ano yung kinakain nila, kinakain ko din. Saan sila natutulog, doon din ako natutulog. Basta lahat ng kanilang parte ng buhay ginagawa, yun din ang aking naranasan. Nung magpapaalam na ako, sabi nung tatay, "Brother," sabi niya, "hanga ako sa'yo." "Hanga? Bakit ho?" sabi ko. Kasi, kung paano kami nabuhay, ginawa mo din. Akala ko doon na yung tapos ng kanyang statement. Pero, may pero pala siya. Ultimately, sabi niya, may kulang sa ginawa mo, sabi niya sa akin. Sabi ko, ano ho yun? Alam mo, brother, sabi niya, oo, lahat nga ng ginagawa namin sa buhay, ginagawa mo. Pero, di ba totoo? Ito po yung magandang sinabi niya. Di ba totoo na kapag nagutom ka, uuwi ka lang sa seminaryo para kumain? Kapag nagkasakit ka, uuwi ka lang sa seminaryo para magpagamot. Kapag ikaw ay hindi na konbinyente, pupunta ka lang doon sa seminaryo para maging konbinyente. Samantalang kami, kung gutom kami, gutom talaga kami. Kung may sakit kami, haharapin namin yung sakit namin, etc. Ang punto ko po, mga kapatid, ang ating Panginoon Kristo, when He became one like us, nung nakasalamuha siya sa atin, He really endured everything. Kahit na nga siya ay papatayin, hindi siya bumalik sa langit. He went through His death. He went through everything except, sabi nga, sin. So, ganun kadakila at ganun kalaki yung ginawa sa atin ng Diyos. At yun ang ipinagdidiwang natin ngayon. Nagpapasalamat tayo sa Kanya kasi He accepted the mission to humble Himself from being God to become one like us and to experience humanity, to even embrace death, and finally resurrected. Inaanyahan ko kayo pagkatapos nitong misa o kailanman itong panahon na ito, punta po kayo dun sa Belen. You know, the Belen is the most important symbol of Christmas. At dun sa Belen, titigan nyo yung sanggol, yung ating Panginoon. Siya yung Diyos na naging sanggol. At ito yung ating pagnilayan. Itong sanggol na ito, hindi siya mananatiling sanggol. Lalaki yan. He will grow up. And when he is 30 years old, he will do his ministry. He will be rejected. Marami siyang mga mararanasan. And then, that child will die when we celebrate Holy Week. And finally, will resurrect. In other words, Christmas is connected with Easter. Hindi po nagtatapos ang pagdiriwang sa Pasko. Itong batang ito ay mamamatay matapos na maglingkod at mabubuhay na maguli. And I propose
propose ko po sa inyo, habang nandun, give your thanksgiving. Be grateful to the Lord. Be joyful for what He did. But at the same time, renew your covenant with Him. Make that promise to be obedient and faithful to Him. That's the best Christmas gift we can give the Lord. We can give ourselves. We can give to everyone we will meet.